daan to para kaming hindi na babalik sa Manila. Grabe, napakalabok. Napakalabok, alikabulol. Daan. Parang pulang araw. Ayan, papunta kami yan sa Mount Parawagan. Pupunta namin ang tuktok na kung saan ay kita at tanaw na raw ang buong kamay nilaan. Ayan, aking cameraman, si Byte Vlog ay nangangali ng kanyang kamay na nakatutok sa mukha niya ang kanyang kinukuhaan na camera. Ayan, napakalikabok at talagang namnam namin ang bawat butil ng alikabok na galing sa aming mga kasamaan at yung nakabuntot sa akin ay solve na solve din aking mga kabuknoy sa paglanghap ng aking alikabok habang papakyat sa Mount Parawagan sa Rodriguez Rizal, mga kabuknoy. Ayan, patuloy ang aming pagretract at ayan, inubo na nga ako sa sobrang alikabok ng aking sinisinghot sa mga oras yan at yung motor namin ay namukhang off-road, parang enduro na sa lubak-lubak at nadaan na talaga pang off-road lamang. Ang aming motor ay mga scooter sapagkat kinaya namin ang papakyat na bahagi ng bundok na kung saan ay narating namin ng matiwasay ang tuktok ng Magparawagan at talagang enjoy namin ang adventure na ito nagaganap sa kasalukuyan. Kailan ka pa mag-rides kung wala ka ng motor? Kailan ka pa mag-akit ng bundok kung may rayuma ka na? Kaya tuloy lang, habang hindi wala ka pang rayuma ay umakit ka na ng bundok, aking mga kabuknoy. Yeah. At sana mga kabuknoy, huwag kayo magsawa sa aking cameraman sapagkat mukha niya lamang ang kanyang tinututukan ng aking camera. Hindi niya alam kung saan niya itututok pagkat minsan lamang siya naghawak ng camera at itinututok niya lang sa kanyang mukha imbis na sa daan at sa mga kasama namin nakamotor sa unahan ay sa mukha niya lamang tutok na tutok para bagang may gustong yan. Sa wakas pinakita mo rin ang unahang bahagi ng ating binabaybay kabayot. Malupit ka talaga, isa kang maasahan at walang pintang cameraman. Mahirap ang papaakyat sapagkat ito napakatarik at talaga yung daan ay hindi maayos at pasalamat at puti na nga lang at hindi maulan nung mga araw na yan. Talagang maaraw. Sana ay enjoy din kayo at kami enjoy na enjoy. At first time namin umakyat sa kanyang patarik na bundok na matatagpuan lamang sa Rodriguez Rizal, ang Mount Parawagan na yan. At kung kayo iakit yan ay mas magandang panahon at walang ulan. Sapagkat kung ang mga motor nyo ay gaya sa amin scooter ay talagang mahirapan kayo pagka naulan. Sapagkat pang-akit lamang yan ay talagang off-road o yung mga enduro na motor na pangmalupitan. Karamihan sa amin mga dala ay scooter, Inmax at Honda Click na sa Kalam at Mio. Ayan, minto muna kami dyan at kala namin ay libre yung para may bayad. Kaya ayan, diretso ulit kami sa taas na bahagi ng kabundukan ng Mount Parawagan. Ayan, tuloy-tuloy ang pag-akyat sa bundok na aming pupuntahan at yan, si Rodel at muntik nang tumagilid sa kanyang paglalakbay. Buti lang ay maagap siya at naitugod niya kaagad ang kanyang paa. Ayan, tuloy-tuloy ang aming pag-akyat. Yun, nakipapansin nyo, no? Yung camera ni Byte Vlog ay harap niya rin sa wakas sa unahang bahagi ng aming tinatahak na daan na kung saan tatagpuan ang bundok ng Mount Parawagan. Ayan, at tumintog muna kami saglit upang mag-picture o pang may pang-post at may pang-story sa kanilang mga Facebook at pang-profile picture na rin. Ayan, minsan muna kami yan upang makapagpaya saglit at namnamin ang malilim na bahagi ng daanan na yan. Mga trop! Makikita nyo yun yung ano! Ande, si Ande! Makikita nyo yung picture kung paano ako nag-overtake! Yan, totoo adventure. Muntik pa makikita ito si Ande! Kinakit! Makikita ko dito sa video kung paano ako. Talagang pag-giwang-giwang, no? Hirap! Tingnan wala ang kasi.
Tawa mo kasi. Gas ka, balansi ka pa. Lahat siguro pagputi, Malambot pagpumulan yung dyan. gulong ko sa harapan, gumaganong-ganong pag ano eh. Umigiwang-giwang. Hindi, okay lang. Mabaliktad ka man. Hindi mo nag-iisa eh. Dalawa kami, sir. Ito kinalala ko, baka yung mukha niya lalo masira eh. Yung ano, kamera, puno ni Kabuklaw. Yung video niya pag ano, sa mukha niya nakatutok. Yung nakasamento. Sabi yung napakita sa video mo, ito yun, yung dulas-dulas. Oo. Yung hindi makahawak ng motor ko. Ito pagpaoy, puro tayo ito pagbuksok. Hindi. Ang ano kasi, may semento na, kaya maganda. Sabi ko kung hindi nakasemento. Puta, yung tutok talaga sa mukha. Oo. Kapag hindi naka ano, dual sport, hindi ka kahawak na. Itong klaseng kami naman to ah. Maglagay ka na lang kasi. At ayan na nga, pagkatapos ang munting kwentuhan ay nagpatuloy at ang desisyon ulit na umakyat at tratatin ulit ang papaakyat pa ng tuktok ng kabundukan. Ayan, buta muntik pa kami lumusot dyan sa dumuhan yan na medyo may malalim na butas dyan. Pasangang daan pala, muntik ka na kami mga kabuknoy. Buti na lang, bilis ako. Patakin mo, pagkalim. Yeah. Magpagaan ka naman, ang bigat mo eh. Ah, ang ganda ng view dun din oh. Sino? Ayan guys. Ganda ng view. Saan ba sila pumunta? Dito yata oh. Ano naman yun? Ano naman si cameraman to? Nauli na kami guys. Nauna yung mga kasama namin ng mga support. Saan? At sa wakas, ito na, nakarating na kami ang pinakatuktok na bahagi ng bundok ng Parawagan. At yan nga ay yung iba ay hindi na nakaakyat at hanggang dito na lamang. At ang ginawa namin ay naglakad na lang kami at iniwan ang aming motor sa gilid na kung saan safe. Video kaso naka-off. Kaya scooter, sayad lalim. Kaya scooter. Lahat to enduro. Ganda pa naman sana ng view. Bababa ko lang. Kaya scooter dito. Guys, nasa tuktok kami ngayon. Yan, tatay daw yan. Oy! Oh. Hi guys, dito po kami sa taas. Dito guys, nasa tuktok kami. Ayan o, ang ganda ng view. Yan. Ang dami naming motor, pero tatlo lang kami nakakyan. Ang mga bulok ay saka lang. Oh. Apo, kita-kita po natin ang view ng ano daw yung Metro Manila. Hindi ko alam kung paano baliktad ito ah. Ito nga mabaliktad eh. Kaya nga eh. Grabe talaga mga ka-vlogger. Inakat namin ang kabundukan ng Ipo-Ipo. Nakabidyo yata ito. Ha? Yan ang mga, ang labo. Mount Parawagan ng Rodriguez Rizal. Grabe. Picture, picture. Mama Mary oh. Uy, picture, picture. Kabundukan ng ano to? Picture pa, picture. Pero bro. Picture, Sir. picture. Eh, may ari ng camera, hindi nakikita. Daming kuton dito ah. Snow, nakulan ng snow, mainit. Galing kahit mainit eh. Mainit Kahit mainit nakulan pa ng snow. Wow, amazing naman. 1, 2, 3. Ano, panis. Ano man? Oh, solo.
For profile picture. Adventure pa nga. Ako na lahat. Ako naman, wait lang. Hindi pa patag yun. Uy, mamaya ako muna. Ako niyan. Vlog takeover. Buknoy TV. Yan, ito yung sa kabundukan na kung saan kita natin ang buong lupain ng aking luluhin. Yung mga nakikita niyo yan. natatanaw kay Buknoy Yan, yung mga nakikita niyo yan, abot na yung natatanaw. Yan sa amin, di ko alam kanina yan. Kami yung pala tunaw yun, no? Yan. So we are back again, guys. Alis ka, James. Sabi ko tayo. Nakita namin tong Mount Parawagan. Nakita nila. Oh, Ito. Ito lang yung tatlong motor na survivor. Isang scooter. Isang scooter, Tatatlo yung mga nag-arem. XRM, Suzuki Smash. nadali ilalim ko tanggal. Ganun sa akin, lagi sumasabit. Yung mga click na mayayabang, hindi nakaahon. Naiiwan. Hindi ko na trinay sa akin, mahirap na Oh, mababa sa akin. tsaka ito, Sa kalam eh. Oh, ay, hindi ko na naka NMAX, yung dalawa, hindi kinaya. Medyo lang sa kalam, Hindi ko Mio. trinay. Mio. Hindi ko tinesting sa akin, hindi na ako nagtangka. Lupit, Mahirap na. Eh si Kabanlig nga palaglag na eh. Testing mo. Putang. Nandun mo na sa chinelas ko eh, pag-atras eh. Hindi, yung pag-atras nga, maano. Ayun o. Kala ko sasagasaan niya ako eh. Ang problema nito yung pagbaba. Boy, Yung parang planta na yun eh. Ang problema nito. Grabe oh, kita kalawakan dito. yung yung bahay mo. Ito na pag may nakalimutan kang bilihin. Mabasa ka no? Nakatayo kita. Nakalimutan kang sibuyas, baba ka na naman dun. Bili kang sibuyas. Wala, hindi ko na sibuyas. Alam, nakalimutan mantika. Bili kang mantika doon, no? Yung tindahan ni Aling Puring. Yung daanan namin na parang daan na papunta ng Kalawakan. Yawan, marami Mary. Saan na kaya tayo mapunta doon? Doon naman tayo sa kabilang bundok. Buta ng daming daanan dito. Doon tayo, doon, sa kabilang yun. Oh, meron pa pala doon sa puntahan kabilang bundok daw eh. Yan. Meron pa idol. Teka lang. Hala Karen? Nakarin talaga yun. Bidyoan lang kayo.